So, parang pakerots. Kerots? Parang pakerots. Kerots nga yun. Ang aano kayo. Basta parang paganyan. From Border Balloons, nagbabalik ang nagdudulong-dulungan, nagtuturo-turuan ng tungkol sa kaek-ekan. So, welcome back to my channel and to our new episode of our Border Balloons Vlogmas. So, dun sa ating mga nakaraang video, alam naman mga nagawa natin, mga basic. Ngayon, medyo taas-taas tayo ng level. Taas-taas. Namumula na yung mata ko. Maganda ang lola nyo. So ngayon, ang gagawin po natin ay parang simple rin na snowman or pwedeng balloon twisting or table centerpiece, okay? So, pwede rin siyang olaf o kaya snowman. Bahala na po kayo. Kayo na pong mag-judge. Kahit bawal judgmental dito, kayo na pong mag-judge. Okay? So, wag nang patumpit-tumpit pa. Simulan na natin to. Yung mga kakailanganin natin, ito, balloon, 5 inches, na puti, isang itim, balloon 160 or 260, it's up to you guys, kung saan po kayo masaya. So, gagawin ko lang po yung mga small size, okay? So, madali lang to. Siyempre, huwag natin kalimutan ang ating hand pump. Okay? Gawin muna natin yung katawan. Tapos, sabay pala natin to. Sabay. Yung isa, maliit kasi yun yung ulo. Tapos yung isa, medyo malaki, right? Tama ba? So, tie them together. Okay? Tada! Wow! Simple-simple lang, right? So, ngayon, meron po akong bisita. Oh. May epal. Mami maepal. May anak na maepal dito. What you doing? So, ito na po. Ngayon, nalagyan natin siya ng dito. Ano bang tawag dito? Scarf. Madali lang, right? So, ito po yung ginagamit ko. Hindi ko alam kung anong tawag. Basta mas maliit na balloon siya. Balloon 160. O, tapos, bubuhulin natin. And then, di ba yung scarf dito lang? Usually, si Snowman, walang paa. Kaya, huwag kayong si lang yan, nagpauso niyan. Pati kamay. Si Olaf. Si Olaf na walang malay. Tapos, iikot mo lang sa leeg niya, right? So, ayan na si Snowman. Can you see? Ikot mo lang sa leeg. Yan. So, yung scarf, di ba, hindi pantay? Isa, mahaba. Parang lang kung may K-pop lang itong snowman natin. Tapos, yan. Gagawin ko ulit yung pero masakit nga. It really hurts! 1, 2, 3, go! Tara! Masakit! So, patayin. Buhol mo dyan. Tie it. And then, hatake mo. Tapos medyo bend mo ng konti. Kasi ganyan naman siya talaga, right? Yan! Kikita nyo na ba siya? Cute, di ba?
Tapos yung iba, nilalagyan nila ng sombrero. Lagyan pa ba natin? Well, pwede naman. Pwede namang wala. Pwede namang ganyan na. So, paano mabuo si Snowman? Ano bang mata ni Snowman? Dot lang. So, kailangan natin ng marker. Okay? Sharpie. Ewan ko po sa Pilipinas kung anong tawag. Isang black and orange. Orange para sa ilong. And then, what else? Black is for the mata and the tatlong botones. Tatlo lang ba yun? Right, guys? So, bigyan mo lang dyan ng bilog. Three. Tada! Tapos, yung mukha naman niya. Yung mukha niya, bilog lang din, right? Tapos, dot dito. So, tingnan natin. Ganyan lang ba yung mukha mata ng Snowman? Ganyan ba? Tapos, dito, yung bibig niya, dot lang yan. Pangit ah. Ayan. Ayan na. And then, the ilong. Carrots. Si Olaf yun, di ba? So, parang pa-carrots. Carrots? Parang pa-carrots. Carrots nga yun. Ano kayo. Basta parang paganyan. Hindi ako magaling mag-drawing. So, huwag niyo akong inaano dyan. Parang aaway. Parang lagi lang nang-aaway, di ba? Ayan. Ayan. Malabo. Mata ko talaga. Hindi ko na makita kung straight ba ito. Then, yan. Yan na si Snowman. Kita niyo ba? Ang good, diba? Oh, ha? Saan ka ba? Kung may cake pa. Yan, Snowman na yan, right? So, kung gusto nyo lagyan ng anong tawag doon? Sombrero. Pwede naman natin gawin. Gawan. Okay. So, ito yung ating, diyan ka muna. 160, 5 inches. Inflate lang tayo ng konti. I think we need to use like glue dots. Para dyan. Ito yung sombrero niya, right? So, mga 2 inches siguro yan. Ganyan. Right? Set aside natin. And then, ito, yung 160. Then, pabilogin natin ito. Yan na yan. Ang bilog. Tapos, ipapatong mo to. Gagamitan natin ng glue dots. Okay? Tapos, ito, pwede mo itong i-attach dito. Yan na. Ganda, di ba? Tapos, talagyan na natin dito sa ulo ni Snowman. Ulan tayo ng glue dots. I'll be right back. One eternity later. Snap ko. Talagyan lang natin dito. Isa. And isa dito sa top. Para dito. Okay. So, yan na siya. Right?
And then, tada! Paano ba? Yan, dumikit na. Yan! Oh. Diba? Kalain mo ba? Pwede ba akong mag-isama? Isa pa. Ang cute, diba? Pwede siyang gawing, ipatong mo sa 4 na balon sa quad. Then, put on the top and centerpiece na siya, guys. So, ganda. Sige. So, since meron na tayo niyan, pwede natin tong gawing centerpiece. Papakita ko rin sa inyo kung paano. Okay? So, ito na yung kailangan, di ba? And then, I need 8 more balloons or 4 pieces na round 6 inches. Dali kulang tayo. So, dapat black. 12 seconds later. So, ito yung 4. Okay? 4. Tataka kayo, gumagamit ako nito. Ayoko talaga, pero wala ko akong choice. Lobat ko yung aking. Yan. Gawa po tayo ng duplet. And isa pang duplet again. Tada! Yan na. So, magiging ganyan na siya. Right? Oh, centerpiece na yan, guys. Saan ka pa? So, lalagyan mo ng dikit, right? Pero, kung gusto nyo, pwede kayong gumamit. Itong body na to, pwedeng gamitan nyo yung link balloon. Kasi wala akong maliit eh. So, meron siyang tali sa ibabaw. Mayroon pa siya sa ilalim. So, hindi ka na problema para diretso na itatali mo dito. Right? Ayan na. Ayan yung quad. Tapos, ito siya. Nilagyan ko siya ng glue dots. Ngayon, papatong mo lang siya dito. Right? Sa center. And, tada! Yan! Perfect. Ganda. Ito ang aking Snowman balloon centerpiece. Hope you like it, guys. Thank you for watching this video. See ya!